Paano magbayad ng PNB credit card online using Gcash? Hi guys, in this video, ituturo ko sa inyo kung paano magbayad online ng ating PNB credit card gamit lamang po ang Gcash. Kung wala ka pang Gcash, mag-download ka na sa Play Store or sa App Store na magkaroon ka ng Gcash icon sa mobile phone mo. Ako meron na, i-click ko na ang Gcash. So enter your PIN. So yan, wait natin ma-open ng ating Gcash wallet. So as you can see, meron tayong available balance sa ating Gcash wallet. Remind me later. So ang gagawin po natin, paano tayo magbabayad ng credit card online? Pipiliin po natin dito ang pay bills. So nakikita nyo, ipapakita ko sa inyo yung process on how to pay PNB credit card online. So ako nag-avail ako ng aking credit card using PNB credit card. Babayaran po natin. So click po natin sa categories ng credit card. And then you're going to select the bank name, kung ano po yung credit card name nyo na ginagamit. Ako po, ito PNB credit card. So click it. Yan, pay bills. Nakalagay dito, PNB credit card payment will be posted within 3 business days. So, i-enter po natin ang ating credit card number, the amount, and the email address. So, ako po ipapasok ko ang aking number. Because I want to pay my credit card. So, amount niya is, let's say, amount niya is 12. And then, email address, o yan, optional naman po, pero ako maglalagay ako to receive my receipt. Next, and then, nandito na tayo sa pay bills. Nakalagay po dito, PNB credit card confirmation. You're about to pay 1,200 using your Gcash. So, nandito ang ating credit card number, the email address. Please note that several billers charge a service fee. So, once na okay na double check mo na ang information, tama po ang data na nakalagay dyan, ang gagawin po natin ay i-confirm. Click confirm. Ayan, processing na. So, tingnan natin. So, ayan, you receive PNB credit card 1 to Gcash. Nandito na po ang ating details sa ating Gcash PNB credit card payment. So, pumasok na po using the reference number and the date today. So, ganun lang po yung process on how to pay your PNB credit card online na napakadali po na hindi ka na mahihirapang lumabas, pumunta sa bangko, sa over-the-counter para bayaran ang iyong credit card na PNB. Napaka-hassle-free po na gamitin ang Gcash application sa pagbabayad ng bills ng credit card. Like me po, ngayon lang ako nagkaroon ng available time, di ako nakakalabas dahil sa work. Ang nangyari po talagang ibinabayad ko na lang po ang aking mga dues online using Gcash application. So, I'm done with this video. I hope po nagkaroon kayo ng knowledge, kahit po simple lang po ito, na mai-apply nyo rin po sa inyo sa pagbabayad ng credit card. Yan po, napaka-easy and napakadali pong gamitin. And I'm done with this video po, and thank you for watching, and thank you for subscribing my channel, and don't forget to click the notification bell para lagi po kayong updated sa mga tutorials ko po dito sa YouTube. Ang maganda lang po talaga dito sa Gcash, kapag pay ka ng mas hassle-free and convenient po. Thank you for watching, and this is Erlynn. Have a good day po. Bye!